Okay na yan, ha? Okay po. Tawag dito, fireman. Salamat sa inyo ha, magaling mo. Hindi kami magaling maggamot. Yan sa pong Nazareno. Ipapagan. Papa G. May sakit dito si Kuya, sciatica nerves. Gumaling daw siya. Ilang buwan ka nang uminom ng healing water? Pinupuhin na. Yan na, pupok. Pupok agad. Di ba? Gumamit, di ba? Kasama sa dyan yun. Bawat yung tahimik, yung mga pasukin namin ngayon, nininilyos. Marites. Si Daddy, Kailangan marites na lang. Wala na. Ganito na, nung una. Nung umuwi ako, Natural eh. naminuli kong sasakit, ubuntok ka daw, pitik mo. Kapag sikigawan to. Yes, ano ka natin? Ano pinagkaiba? Sarento! Lakad! Adwa na lang nagpasiti, di ba? Rento, lakas. Matagal na uminom ng healing water yan. May sciatica nerves yan at saka biomechanics ang ginawa namin. Sige. Kuya, harap sa akin. Ganito. Ano pinagkaiba? Foto mo. Ano? Maluwag na walang... Okay, lakad doon, diretso. Sente, no? Sa inyo to, te. Ano pinagkaiba? Lapit, sige. Ano sasabihin mo papagad? Thank you, Papa God. Masakit pa balakang? Wala na po. May sciatica nerves din yan. Biomechanics. Okay, bye-bye. Taga saan kayo pala? Taga Caloocan, North Caloocan. Ito ang girlfriend niya. Ito, ano nyo to? Chahin. Ito, Chahin ko po. Chahin ni Pogi. Yan. Ito, Bayaw. Bayaw. Iyon. Kapatid. Sino? Asawa kapatid. Kapatid nga. Sige, paalam na. Taga saan kayo? North Caloocan. Mega shoutout. Ang pecha po ngayon ay June 23. 23 po, tama. Ang oras ngayon ay 9:15. 8:55. 8:55, 2023. Bye-bye. Thank you po. Papapicture na lang kami. Thank you.